Hello friends, this is Michelle and welcome to day 3 here in München and this is my outfit, charing! So for today, ipakita ko pala sa inyo kung ano yung mga pagkain nila dito na pang-almusal kasi nung nakaraan ay hindi ko siya napakita. So ipapakita ko lang sa inyo, no? Anyways, ayan pala yung mga pang-almusal nila dito. Ayan, mostly talaga is mga, ano mo yun, wala kang makikitang kanin dito. Anyways, so may mga sausages sila dyan, may boiled egg sila dyan, meron din sila dyang bacon at pang klase din ng sausages, ganyan. And then, syempre, meron silang itlog. Ayan, at mga juices and water. So, pwede ka rin yung magpaluto ng itlog dyan. At syempre, meron ka rin dito makikita iba't ibang klaseng tinapay dahil tinapay is life para sa kanila, you know. And then after, syempre makakita ka rin dyan sa part na to is mga pang vegan. And then, dito naman yung mga pangpalaman, mga gulay-gulay or anything. And then, yeah. Ang dami dyan ng mga kung anik-anik. Minsan hindi ko na maintindihan kung ano ba yung mga yan. So, ayan. And then, yeah. At ito yung hapagkainan or lamesa kung saan kakain ng mga people ng almusal. So, yeah. And then after pala namin kumain, sumakit yung aking mag-ama dahil nadumihan ng damit ng aming bata. So sabi ko palitan niya dahil medyo mahaba yung aming gala ngayon. So hindi pwedeng madumi na agad siya. Hindi pa nagsisimula. This is our second full day here, and we are now inside the mall because it's too early. And today I'm going to meet Bibian. As in, gusto ko talaga siyang ma-meet as in sobra. Kasi pakiramdam ko talaga is, meron kaming connection. Kaming may CC, ganyan. May CC connection. So, yeah, gusto ko talaga siyang makita as in kasi nung nasa Pilipinas pa lang talaga ako pinapanood ko na siya sa YouTube kasi isa siyang sikat na YouTuber dito sa Germany and yes, sabi ni mga kaibigan ko doon sa Antipolo, sabi nila, Michelle, pag napunta ka na ng Germany, i-meet mo to si sana magkita kayo ni Libian kasi nakikita kung siyang mga tag ito, mabuti siyang tao, ganyan. So, 'di ba, kahit sa ano mo pa lang, kahit sa YouTube mo lang siya pinapanood, mararamdaman mo talaga na siya, mabuti siyang tao, ganyan. So, yung CC connection, ganyan. So, kaya mamaya, ay, meet ko na siya. So, mamaya pa naman yung train namin papunta doon sa kanila. As in, it's like 1 hour and a half from here, dito sa amin, kung saan kami nakastay ngayon. Nandito kasi kami ngayon sa Messe. Messe Messe West. Messe Stadt West. So, this is the mall. Ito niya yan. Saan yung mag-ama ko? Ito yung mall nila dito. At ayun na nga yung mag-ama ay nag-inikot-ikot muna kasi may inaantay kasi kaming shop na magbukas ba. And then, yeah, dahil naboboringan ang aming bata, so nag-ikot-ikot muna silang mag-ama dyan kung saan-saan silang dalawa na pupunta. Ayan, magsinakay-sakay lang ba sila ng escalator? Charing. So, yeah. At ito pala yung itsura ng mall nila dito. Ayan. Ano pala to? Hindi siya ganun kalaki. Mahaba siya. Basta pahaba. Pahaba yung klase ng mall nila dito. And yeah. At ayan, yung mall nila dito. Ito na kami sa... Grabe yung tsura ko dito ah. What? At dahil sobrang aga naming dumating dito, is umikot muna kami dito sa mall dahil paakyat ang aking asawa nakita niya sabi niya, "Uy, may mall katulad nung sa atin kung saan tayo naka-stay." Sabi ko, "Tara, puntahan natin." So, nag-ikot-ikot kami diyan and then, yeah, nagtingin-tingin and then after, nagutom na yung aming bata. Sabi niya, gusto niya ng kumain kasi may nakita kaming magbebenta ng ng milk tea. Alam niyo kasi nga, yung sa akin kasi dito sa aming lugar is wala na. As in, nag-close na sila. So, bumili kami ng milk tea diyan tapos kumain din siya. And then hanggang sa ito na nga, nag-tour na kami dito at na-meet ko na nga si Libian. As in, hindi lang talaga ako nakapag-picture or nakapag-video kasi nga umira lang aking kahiya. Charing.
Ayan, so pagka inatake ka talaga ng hiya-hiya, as in wala talagang mangyayari, charing. So hanggang sa natapos na yung pagkikita namin, na sumakay na kami ng bus at alam niyo ba kami lang yung sakay talaga ng bus na ito. Anyway, nag-enjoy talaga ako at so thankful talaga ako kay Libian sa effort at time niya na pagkita sa'min, gano'n din sa kanyang brother dahil kasama niya yung kanyang brother. So maraming salamat talaga, sa time, sa effort. I'm so kilig and so happy dahil finally na-meet na kita. So ayun lang for this video. Thank you so much for watching. Ciao!